Oh, nag-block. Kay Kuya Roldo nag-block. Sir Jeffrey Rio and Miss Mix tabi Bianca yun Valdez. sa'yo. Purpose lang po sa mga producer. Anong tabingi? Ay, sorry. Mix pa kita yung rabbit. Ilagay niyo po sa charot. Sir. Correct, basag-basag mo ang iwasin. Kailangan ko siya. Buhay mula sa Regal Entertainment. With Book and Epic Media as the producers. Yan. Diretso mo na. Center. Center. Gandaan yung mga producers yan ha. Mamaya, kayo mali kayo. Okay, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, right? On to your right now. Hindi ba dapat? Para maganda yung mga ano. Yan. Thank you. Okay. 5. To your left now. Left please. Sila pinangangka. Okay. Thank you. Sir, the personal sir. Thank you, sir. Thank you, Ma'am Michelle, Madari, Sir Jeff, and Nagkaroon ako appointment si Mateo, may Diyos sa kakalating. Pero maganda ho yung role niya rito. True to life. Okay. So, una ko munang tanongin si Direk Kerwin. Kasi nga, mukhang kakaiba tong putahing niya doon sa publiko. At nababalitaan lang namin ito sa Diaryo, Television. Direk Kerwin. Paano ba talaga sa totoong pangyayari movie ni Nanay? Yes, this is based on, inspired by true events. No? In 2009, there was 3 tons of cocaine that landed in Eastern Summer. No? So apparently, there was a ship, it was a freighter that was traveling from South America, and then it was heading to China. And then it got intercepted by the DEA, no? The American DEA. And then they got the cargo off the coast of the Philippines. And then the cocaine started washing up on the shores of Eastern Samar. And yeah, it was a crazy incident, no? Because Samar is one of the poorest provinces in the Philippines. All of a sudden, it was awash with billions of dollars worth of cocaine. So, cocaine, yeah. So, you can just imagine the kind of impact that would have on the lives of the people there. And when this happened, I happened to be there. I was surfing a lot there. Summer was my second home. And when this happened, I thought, like, my God, this should be turned into a movie. Because the stories we heard, at first the fishermen thought it was tied, akala nila detergent in cocaine. So yung mga women started washing their clothes with the cocaine. And then, some people even thought the coffee creamer yung cocaine. No? So they put the cocaine in the coffee. No? So once they did that, they started running around like crazy in the island. No? Kasi sobrang wired sila. So all of these things, I just took all of these stories and moved them into one thing. No? And that's Binaan. And why then still Jerald Napoles and Mateo Gulicek for the lead cast? Why? Why? Because for the 2 lead characters, I needed Ding and Carlo. I needed them to be best friends, but they're polar opposites. No? Para silang yin and yang. So si Ding naman is very restrained. He's a mature guy. Whereas si Carlo, he's like the wild child. No?
And the perfect guys to play this, I got very fortunate, very lucky. I think I got the best guys, the absolute best guys in the industry to play both of them. So perfect. Perfect. Very fortunate. And then si Mateo naman, we needed somebody na to play a celebrity na pogi siya, na model, and na medyo wild party animal. Although si Mateo is not a party animal. But pogi siya, and then he looked the part. Dennis, si Jerald mo Gerald, kumusta yung bukod sa labanan nyo ng mukha ni Dennis? Anong experience mo doing this film? Actually, lugi nga ako eh. Napali tayo ng mukha eh. Actually, si Kerwin po, Direk Kerwin po kasi, long check. Si Direk Kerwin po, nakatrabaho ka na siya sa isang indie film for Cinema One Originals sa Melodrama Negra. Director of photography namin siya. Tapos alam ko na siya noon, alam ko na sa advertising industry siya. So, pero dahil naging close kami sa pelikula, nakwento na niya sa akin yung konsepto, I think 4 to 5 years ago. Kwentong lasing. Kwentong lasing habang nagiinuman po kami nung director namin for that project. Tapos nakwento niya sa akin na since aware naman po ako na meron talagang balita tungkol na naanit na cocaine sa Samar, ang sabi lang niya sa akin ay parang it's a nice concept for a movie. And I think it's a blessing in disguise na, artista ako ngayon, tapos relevant yung topic na tinatalakay natin for the movie ngayon, na I think it's very, very timely na ngayon siya i-mount as a project. At ayaw ko pagsintahin. Oo. Sabi ko nga po, parang it's such a blessing kasi ngayon nakapag-audition ako sa pelikula niya. Actually, hindi naman ako po basta pinuha. Nag-audition din po ako for yun kasi talaga yung process niya as a filmmaker. So marami po ako nag-audition. And nung una ko nakita si Kerwin sa audition room, sabi ko, bro, ito na pelikula. Sana makuha ko. So I feel very lucky. Paano si Dennis? Change muna tayo ng bata. Yes, yung experience mo rito, Dennis? Isang hindi ko makakalimutan na experience dito yung nakaalaga na naisip ko at naisip ko na mabuti na talaga mapagpuputi mo yung isang trabaho lalo na kapag nag-enjoy ikaw 100%. Mahal mo talaga yung ginagawa mo. Nabalita ako itong project na to, dumating yung script. Sinabi ko, isa to sa mga matagal ko nang inatay na proyekto kasi unang-una matapang siya, pero kahit sobrang bigat ng tema niya, ang light lang ng pag-atake ng director niya ginawa din sa pelikula. Kaya sabi ko, hindi ko pwedeng palagpasin itong project. Makikita ulit na tayo yung galing mo, Dennis, bilang actor. Ang magagawa niya si Dennis eh. Of course, Mara, pakisama na rin, Mara, ko ng role mo dito sa movie. Ako po si Jessie. I play the role of Jessie. Surfer girl na one of the boys. Balik kami po yung magkakatropa. At kanina sa mga interviews na mention ko na yung parang pinapakita siguro yung friendship sa amin ni Dave. Pagkasama niya kami, sobrang saya lang namin, laging inuman, kainan, surfing, syempre. Tapos pakapakita rin yung side na yung seriousness sa life ng character ni Dave. Pagkasama niya yung family niya, sila Dion, na syempre he still has to provide. Kahit na surfer siya, kailangan niya surfer na nag-enjoy ng life, he still has to provide for his daughter. So, yun yung na-enjoy ko sa pag-portray ng character ni Jessie. Sobrang saya kasi lahat ng scenes namin, mag-isang scene na nag-motor kami. Hindi ako marunong mag-motor, pero for the first time, nakapag-motor ako na pull up ako. Thanks to everyone sa production kasi hinanapan nila ako ng pinakamadaling motor na gamitin. Tapos yun, syempre, surfing scenes, lagi kami nasa dagat. So, very iba rin pag nag-shoot out of town. Masaya yung buong cast and iba yung vibe pag nasa beach. Thank you, Mara. And of course, ang lumalabas na anak ni Dennis, Nilaya. Hello po, Pato. Gusto
gusto ko lang po sabihin, salamat po sa mga pumunta dito ngayon kahit po malakas ang ulan at may baha. At ako po dito si Grace, ako po yung anak ni Sir Dennis Trillo. And ako po yung parang sweet little daughter ni tatay. At sana po manood. Kasama ko din po si Sir Jerald Napoles sa Love You Too. So doon naman po, tatay ko naman po siya. So palit-palit ng love. Sa GMA po, Love You Too, 9:10 po. Salamat po. Okay, yes. Dion, saan? Yes, hello everyone. Thank you so much to Dennis and Director Win for reminding me na ako po pala si Gina dito. Nakalimutan yung pangalan ko. Ako po si Gina dito. Asawa ni Ding, played by the very talented Mr. Dennis Trillo. And kami ng anak ko, kami yung nagbigay ng pressure kay Ding to make more money. Actually, ako lang yun, pero damay-damay na to since So yun. Once again, thank you so much for coming and for braving the weather. Thank you, dear Sir Lou. Masabi na ng full role. Magandang araw po. Ang role ko po dito, kami po yung mga fisherman na nakapinta ng cocaine na hindi namin alam kung ano yun. At kami na rin yung nag-eksperimento dun sa napulot namin na hindi namin alam na bad pala yun. Alam ko kung Siya po ang kapitan ng barangay. Diba, Sir Lou? Okay. Si Ate Falcon. Ako po, nagkaroon pong isa sa mga gagong friends lang. Ang role namin ng makulit sa season. Saka yung turning point kasi nung isang part of the story, kailangan na ng investor. Actually, they don't trust us for that. Pero they have no choice. So, yun, we're all in this together. Nagyari Mark? Felix. Hi, ako po dito si Van Marley. Ako po yung lagi nagsasabi sa kanila na no problem. Okay, more or less, natin po ang role, characters nila dito. So, may mga tanong ba tayo sa ating director and cast? Sino? Pero Dennis, nag-serve ba kayo talaga dito? Jerald. Actually, pag tinatanong po ako kanina kung ano po yung most memorable experience ko sa movie, yung mga day offs po, na hindi kami nagsushoot, kailangan ko mag-train on my own with Miguel Vasquez, na isa po sa staff and cast po namin dito sa pelikula. Kailangan ko magpunta on my own sa ilang surf spot sa Pilipinas at sa Luzon, kung saan makakapag-solo ko at makakapag-train ng pagsusurf sa shortboard. Kasi po, ang dynamics po kasi noon, iba po ang dynamics ng longboard sa shortboard. Mahirap po, ito si Mara, ito shortboard, ito. Mahirap po yung shortboard. Eh ayoko naman po magmangga po sa pelikula na ultimo pag-paddle out ko sa ocean, hindi ako papaniwalaan, lalo na pag may nakanood ng mga surfer. I mean, yun yung... So, memorable experiences ko siya kasi po, ang unang ituturo kasi sa'yo para malutunan mo yung shortboard is survival. So, ang dami kong nainom na tubig alat. At dahil doon, nagampanan ko po yung role. Yun pa yung connection. So, yun yung sa akin na nag-surf. At saka, during the last part of the shoot po, meron kaming guerrilla shots sa may Tinggalan, Aurora, kung saan it's storming and we're riding waves na around shoulder to overhead height. Taas, with strong current na siguro after namin patuloy-tuloy kami kinukunan yung eksena, kami lang, GoPro lang. Pag-ahon namin, 1 kilometer away na pala kami from the spot where we came out. Naaanod, naanod talaga. Munti ka na kaming maganon po. But it's such an experience na sa tingin ko po ay hindi ko ma-experience sa ibang pelikula. Yung mga ganon. Yung tema, direct and the cast, ng movies, controversial, and provoking, hindi ko kita natakot.
Well, yeah, just because of the subject matter, no, yeah, it kind of lends itself to controversy. Hindi naman ako natakot because, it's an actual event. It really happened. And if you look at the movies being made now internationally on Netflix, they deal with the subject matter naman. And I just like to say that this is not political in any way. We are not trying to make a statement about the administration or anything because this is way before the war on drugs or anything. This was in 2009. So this is a piece of entertainment above all. It's a comedy. This is designed to make people laugh. Okay, ibang atake naman itong di ba? So, Dennis, hindi mo natatakot sa tema ng pelikula. Hindi naman po ako natatakot. Sa halip, medyo natutuwa nga ako na naglabas ng ganitong tema sa isang pelikula, lalo sa isang Pinoy movie dahil hindi po ito yung klase ng tema na mapapanood niyo sa mga ordinary na pelikula. And maganda na rin po na sa paglabas ng pelikulang to ay maging aware yung mga tao na kahit nangyari na ito noong 2009, hanggang ngayon nangyayari pa rin, pero hindi siguro sa eksaktong mismong spot kung saan ginamit yung mga illegal na argumento na yun, kundi sa mga ibang parte ng isla ng Pilipinas. So, siguro, tagal nang nangyayari, panahon na rin para magbigay ng solusyon para hindi nadadama yung mga inosenteng buhay na katulad ng mga ginampanan namin sa pelikula. Direct heard na buhay pa yung mga ibang tao na na-interview mo dito tungkol sa movie. Para sa movie. Buhay pa ba? Dead man. Dead man. The real people kasi. Well, yeah, basically the characters here are based on friends of mine sa summer. So what I did, I just combine all of them. But this is actually based on what happened to two friends of ours, the surfers, who were dealing in the cocaine in London. And what happened to them was they sold it to mga undercover agents, and they parang na-sting operation sila. And then they got caught in McDonald's, of all places. Kasi apparently a lot of drug deals happen in Jollibee and McDonald's in this country. So maybe yung mga people should start staking out mga fast food joints, a lot of stuff goes down there. So yeah, I just took it's like an amalgamation of all of these friends that I know and created these characters out there. Okay, here's a question from Arby Umayaw. Miss Bianca, ito ka sa Bianca. Bianca, ano lang, pakikwento ko lang. Bianca, I'm here. I'm here. Okay. Pakikwento ko lang how we able to convince the Singapore financiers to help you now. And why did you choose this kind of project? Actually, I didn't have a problem. We didn't have a problem pitching it to the Singapore Finance Forum because Kerwin is a very smooth talker, and he knows his thing. He's very confident, and I think that's also the reason why we won the Basecamp Award, because it's not only a very important film, but it's also because of his confidence, and they were convinced that he can pull it off. And then that's where we met also Miss Rosel. It's so funny because we're both from the Philippines, but we actually met in Singapore. And then, yeah, we convinced her also. So paano mo na-convince the Regal Films to distribute this? They actually produce and distribute this. I'm so surprised. Si Miss Rosel na lang din. But they've been very supportive and they really let his voice, they let him be. Did you have a hand in the choice of the actors, Dennis Trillo, Jerald, and others? Why Dennis? Dennis is really, I've really been wanting to work with him. He's really one of the great but understated actors here in the Philippines. And Jerald, because he's so good looking, he's really my crush. Now he's ibang ng Jerald po ang makikita niya dito. No, because he's a comedian, but when he does his dramatic scenes,
it's really here. Tagos. Okay, naniniwala Hindi na lang nanganak ka na, no? Makapag-iiyak mo. Last question, may gimmick ba kayo sa closing rights? Mention mo lang. Nag-iisip pa po. Magpaparaffle kami, tapos yung pinag-date with Dennis Trillo. Siyempre, puro pangalan ko yun. We'll all be there. We'll have a Q&A. I hope they give us a chance to do a Q&A. And Cinemalaya is a very important event for independent filmmakers. So I think it's a good place also for this film. Para may discourse then and conversation. Okay. Last question. Wala kang statement sa pelikula? Meron ba? No, it's inspired by true events. Hanggang doon lang. We haven't even talked about our political stance, personal political stance. We don't want to put it in the film also. Okay. Thank you. Jude. Thank you, Mario. Hingin naman natin na reaction siguro si Madam Lucelle para malaman natin kung paano yung yung tanong ni Mario na, and especially with you. Si Mario. Anong tanong mo, Mario? Paano kayo naman distribute this? Actually, there was no convincing that happened. More on, I listened to the story when I was here in Singapore. Kasi ano yun parang you said an appointment on the choice of project that you wanted. So I put my name there. Okay, then when it was my time, so si Corinne, ewan ko, pang ilang pitch na niya sa mga different producers who sat there and listened to the story. Diba? So ako isa doon. Kasi one-on-one yun So, pinititch niya isa-isa. And finally, when I asked, is it still available? Because I love the concept, I like the story, and it's very relevant, it's so now. So I said, I want to do something like that. And nangyari pa sa Pilipinas ito, so why not, diba? And the story is not, it's a very serious matter, and yet, the way he said it, tuwang-tuwa ako kasi parang it's so surreal lang na may ganun palang nangyari na maraming tao dito sa Pilipinas hindi naman masyadong nakakaalam. Kung talagang aftermath nung nangyari dun sa mga naalog na mga cocaine. So when he told me the story, sobrang natuwa ako dun sa pagkwento niya. Ayun na yung pelikula. Napakagandang pelikula. Perfect cast. Because everyone was very passionate on their roles. Yeah, I'm really happy and very proud of producing this movie. Along with Epic Media and Kirk. Thank you. Maganda. May klase na reaction naman yung mula sa book. So, yeah. Yes, sir. We both is here actually as a partner of Mina Anud, because as you know, we've been partnering with big studios and other independent film producers and filmmakers as well. And we're always looking for a movie or a project that we can put the whole brand in and make everybody proud of the project that we actually engage in. And when, I mean, Regal has been a great partner of both ever since we started our operations in the Philippines. When Rosella and I spoke about this movie and they sent me the story and I finally saw the screener, I said this is the kind of movie I would want to be a part of and be involved in. So here we are as co-presenters of Inan. Thank you, sir. Yan. So, malawak na idea natin kung bakit mahuhukay kayo sa pelikula ito. Any question? Albert o si Leo? Si Leo? Ito si Gordy. Mga regulars lang. Gordy, welcome back, Gordy. Okay, Direk. So, Direk, first movie niyo po daw, wala sabi na akong idea about your, kung may mga nagawa ka before. I've been in the industry quite a while, but I direct more commercials. So I do more advertising. And then also, I was a cinematographer. So I... First full length you po.
This is my first full-length movie as a director. Nabanggit kasi ni Rizal kanina na parang ilang beses yung nag-pitch. So, nahirapan mo ba kayo sa paghanap ng producer with this project? Kasi mukhang ano yun talaga yung project nito. Mukhang malapit sa'yo. Hindi naman ako, because part of my job entails me to pitch a lot. Okay. When you in advertising, you have to pitch to the agency, you have to pitch to the client. So, parang it's second nature to me pitching already. Kasi ang dating ng trailer, direct, no offense meant sa mga bading na director. I hope lalaki naman po kayo, di po ba? Parang lalaki ng dating ng movie na siguro dapat lalaki talaga ang mag-direct. Plus, tumugma yung mga cast na bagay sa na mukhang komportable sila. Like, si Dennis, nahilig sa beach, ganyan. Tapos, di ba mga type ng mga ganun din, si mga Bob Marley, tipo ganun. So, nag-swak lahat. So, ano pong pakiramdam mo na lahat po, place na talagang tumama po siya sa project na ito? I felt very fortunate to get all of them. No? I mean, the chemistry is there, the humor, the talent, and then above all, they're a pleasure to work with. No? We had no problems on set. We were just like happy. No? So there was a lot of challenges, no, with weather and everything, with scheduling. But once we got together on set, I mean, these guys just delivered 10 times over. So since wala naman dito si Mateo, so on behalf of Mateo, ano po pwede mo ma-share sa amin yung experience working with him at saka kung nahirapan din ba siya sa movie na to? Ano lang mo pwede mo ma-share sa amin? Si Mateo, I worked with Mateo before, but at that time I was a cinematographer. We got along very well because we're both Cebuanos. And then also si Mateo is a very charming guy, he's a gentleman, and then he is very humble. No? He might not look it kasi Mateo with the cherry, but he is actually a very sweet and humble guy. Kay Dennis, thank you, Direk, ha? Kay Dennis, nung nabasa mo yung script, na mo yung nalaman mo yung project, ano eksaktong feeling mo with this project na kahit sinasabi kanina na wala naman kayong political statement with this movie, bro, isa ka sa medyo sensitive din sa mga issue about drugs. Since ikaw naman before in your past interviews, isa ka sa parang gusto mo sana maligarisyo. Siguro marijuana, tipong gano'n. Ikaw ang eksaktong sentiment mo with this project. Ang gusto mo iparating ng binadon na part ka dito sa pelikulang to? Ako naman po, sobrang na-excite po ako nung nalaman ko yung konsepto niya. Na-excite ako, gusto ko na pagsimula siya kagad. Hindi naman ako na-bother na tungkol sa itatake dito yung illegal na droga. Mas binigyan ko ng importansya yung aral na matututunan pagkatapos mapanood yung pelikula. Kasi yung sa pag-highlight yung masamang elemento na yun sa pelikula. Natuwa ako na kahit na gano'n kabigat yung tema niya, may magandang aral ang mapupulot sa pagnagulit. Very particular ka na sa mga projects na tinatanggap mo. Yung gusto mo yung may mga gano'n silbi ba sa mga Panginoon? Hindi yung basta na lang pang-red lang ba? Opo kasi ano po minamahal ko bawat trabaho na binibigay sa akin. Saka ayokong sayangin yung pagkakataon na makagawa ng mga quality na pelikula dahil yun yung mas importante sa akin yung quality ng ginagawang trabaho. Close naman kayo ni Jerald, di ba? So talagang nag-bonding kayo rito. Pa-share lang yung ginagawa during this movie, yung ginawa niyong pelikula. So, ilang araw kayo sa Aurora po ba? Sa Baler Production. Sa Real Quezon po. Real. Okay. Ano lang pwede niyo kung Jerald din? So, pwede niyo ma-share sa amin? Nung ginawa niyo ng pelikula ko. May mga banding kami na, alam ba, nagsiset up pa. Nandun kami sa shore lang. Tapos natingin lang kami sa waves. Kasi parang hindi kami makapag-surf. Na meron lang kami na, sarap yan, no? Tara, baka naman pwede mangiram ng board. Tara na, sige. Tapos magtatanong ako. Siyempre, ako na yung magtatanong. Yung mga ganun, yung gagawa namin ng paraan para makapaglaro kahit pa paano. Tsaka, I think, kasi yung location, it imbibes the idea of
bond with each other. Kasi it's a vacation location siya eh. Surf, makita mo, may nag-surf talaga sa harap mo eh, na lokal eh. Tapos may mga may nagbibideo kayo para sa kabilang resort. So meron kami na parang lagi nga kami pag magkatabi lang kami nito, nag-iintay kami na setup, meron kami, ano tayo katrabaho, no? Kasi yung pag umaarte ako, sira ulo rin yung harap. Parang may ganun din naman ako sa buhay talaga. So actually, mas naging magaan yung vibe ng concept ko. So parang hindi na namin kailangan ng effort bawat isa. Like si Marley po, hindi naman po kami, first time po namin magkakilala dito sa project na to. But since the concept and the characters, descriptions requires the generality of bonding and being a barkada, naging effortless po sa akin. So, saya lang. Basta itong batang ko, nakapag-surf to dun eh. So, nag-surf ka rin talaga, Dennis, di ba? Opo. Kayo ni Jerald, di ba, sa mga bakasyon ninyo, nag-surf kayo? Na-try niya na rin po. Hindi mo ba siya na-invite dyan? Na parang sabay bakasyon niyo rin? Hindi po eh, kasi ako po, hindi ko masyadong pinagsasama yung trabaho tsaka leisure. Mas gusto ko yung masolo ko lang siya dun sa isang oras na yun. Tapos iwalay ko yung trabaho. Para mas focus ako sa kahit dalawang mag-ibang bagay. So naging bonding niya rin ang surfing? Naging bonding niya rin yung pagsusurf? Nagawa na rin po namin yun natin. Naisama ko siya sa mga surf trips ko na. Seriously. At wala namang ghosting daw. Sa inyo ni Jenny, wala namang gano'n. Okay na okay. Wala po ano. Walang ghosting, walang problema. Wala po problema. Oo. Hindi naman umabot sa gano'n. Hindi po. Oo. Masaya lang po kami palagi. Masaya lang kayo. Chill na lang. Okay. Direct, paalam po ba kayo sa... Pero sige na lang, sige. Tapos naranasan mo na naman ng ghosting sa mga past experience. Yung ghosting, parang dinededma, ganyan, hindi. Inanod na lang siya bigla. Ako po hindi ko pa naranasan. Mahirap po na parang wala akong malay sa nangyayari sa paligid mo. Iniiwasan ko po yun. So hindi mo na-experience? Gusto ko kaya to. Hindi mo na-experience na ghosting ka? Never. You were ghosted? Actually, ngayon ko lang po nalaman kakatulong ko. Ano yung sabihin ng Ghosting, kaya hindi ko masyadong ma-absorb it. Siyempre, Jerald yung tinanong ko, di ba? Pero si Jerald, wala ka? Hindi mo ba na-ghosting si Kim Molina? Hindi po. Apparently, may evidence naman po na hindi ko siya na-ghosting. Pero, siguro po nagawa ko yun dati, kapusukan ng kabataan. Alam mo yung mga, hindi rin natin masasabi, hindi naman po ako nagmamalinis, wala rin naman sa itsura ko. So, baka nagawa ko po yun. Pero dahil po sa immaturity regarding sa pag-disposition sa buhay at pag-decide. Pero ngayon po, marami na po kasi maapekto ang aspeto bilang artista at bilang tao na pag ganun pa rin po ako mag-design or kung mag-ghost. Nakakatawa yung ghosting. Isa siyang sikat na term ko yun. At least sure naman talaga na hindi raw nag-ghosting si Kim. Hindi. Kung may ghosting man na ako ginawa, hindi kay Kim. Mga nakaraan yun. Wala nga pa si Dennis. Sabi naman ni Dennis, wala. Hindi uso kay Dennis ang ghosting. Walay, no? Dapat diretsyahan mo na sabi, diba? Tinatapos. Hindi mo rin doon na-experience na ghosting ka. Oo. Tamo-tamo na lang talaga ang sakit. Ano po hindi ako sanay na maging perwisyo sa isang tao. Ayaw ko magbigay ng problema. So, tapatin mo ako palagi.
is happy. I'm happy for you. Direk, nagpaalam mo ba, as part sa Trillo, nagpaalam po ba kayo sa ilang mga characters na may aalit din sa story din nangyari sa Samar, or hindi naman kailangan din inspired lang po? Yeah, inspired lang siya, very loosely based. No? So, they're just inspired by people that I know. And of course, we changed all the names. And then a lot of characters are fictional characters. Medyo malayo lang to sa movie na producer, itanong lang kay Sir Lou Veloso. Since nagsilbi rin po kayo sa Maynila before bilang konsihal, ano po ang hanggang ngayon po? Ay, sorry. So ngayon po, so ano po naman ang masasabi mo ngayon sa bagong pumumuno ng mayor ng Maynila na bilang matagal ka na nagsilbi? Ay naku, dapat pong gano'n na yung mga leaders natin ngayon. Hindi na pwede yung tatamad-tamad. Sabi ko nga, now is the time for a revolution. Cultural revolution. Ibig sabihin, babaguhin natin yung kultura ng kasagwa at papalitan natin ito. Kasi nakasanayan natin, yung tama, naging mali, yung mali, naging tama. Walang pumapansin ng araw, kaya akala ng mga tao, okay lang yun. Eh ngayon, kailangan natin patuhin na yung ugali. So yun lang yun eh. Yung ugali, yun yung malaking factor na nagpapabagsak sa kultura ng Pilipino. Yung ugali. Kasi si Mother nabanggit ka kanina lang na parang gusto niya sana talaga ma-push ng pagandahin at pamaguhin ng avenida. So, nandun po ba ang support ko na kung sakali? Ay, opo. 101% po na sumusuporta kami ngayon sa pamumuno ng ating bagong Mayor Isko Moreno. Maganda yung ginagawa niya, yung ayos niya. Bawal na yung magtitinda sa baba. Pagka ikaw ay bumaba sa kalye, bawal na yun. Doon kayo sa sidewalk na maluwag at hindi makaka-permission sa sakyan, tao. So maganda yung ginagawa niya at napakasipan ng bata. Kasi batang Maynila. Take na lang natin opportunity, Mother, ha? Kung ano yung... Okay, You know, I have to talk to my husband. I think this will be our good review. Ilang parts po ng avenida na pagkakalit? Florentino Torres. Beside Apple. Mababaguhin yung mga okay, thank you po. Thank you, Gorgie. Before we have our last question from Albert, ano ba si Albert? Kasi baka ulanin na tayo. Tanig mo na, last question ka tayo ko lang itong dalawang guys dito, si Albert at si Mark. Pangilang pelikula nyo na to at paano kayo nakasama sa pelikula? Yung audition, diba? Anthony? Hindi po ito po pangilan. Okay, or para malaman ng mga members of the press and vloggers na yung mga bang hindi ko lang mga 50. Ba? Oo. More or less. Before this, automation lang nila. Nag-enjoy, violator, alino sa likod ng buwan. Mostly Indians. Mostly Indians, yes. Tapos, I auditioned for 3 roles. Yung kanya, yung akin, tsaka kay Jerald. Kasi that boss character. Tapos, we were given the sides. Ang nakuha talaga ako kasi may proof of concept si Kerwin. Para siyang trailer. Sinut niya lang yung highlights of the films. So doon ako talaga sabi pang gonna be part of this. So yun. Hindi po sa Bayad ka naman dito. Bayad naman. Hindi po tayo gagawa ng clip. Teka ka niya, Mark. Mark ano? Mark Felix. Mark Felix. Yes, yes. Okay, for the sa ating mga press mga vloggers. Okay po. Ako po, from Bicol talaga ako. Sa Bicolano. Nakuha ko lang po yung role. Tinawagan naman ng staff para sa role. Tapos, sabi ko nga sa kanila, ako salamat, pero hindi ako long hair or bad Marley. Sabi ni
ng staff, sige, may gagawin naman tayo dyan sa art, sa buhok. Yun nga, parang pag nalagay yung buhok, nag-transform na to bad marketing. Pati yung mga locals na kala nila totoo talaga. Tapos, yung parang in-enjoy ko lang, bilang, siyempre, nagsisimula sa Manila for mga films. Nakapagsali na rin po for mga full length na 2015. Tapos ngayon po, yung sa Cinemalaya 2019, Annie the Harvest, kasama po ako. Annie the Harvest. Yun. Thank you very much, Mark. So for last question, Albert, hi, you're back. Hi all, good afternoon. Congratulations. Direk, bakit pala yung title is Minaanod? Ano pa yung ibig sabihin? So, minaanod in Bisaya, no? Anod means drift, no? To drift with the current. No? And it's very fitting, because the Papuan drifted. Then minaanod is the actual name of one of the islands where the Papuan first landed. No? But the spelling is Anod, A-N-O-D. So I just changed the name to Minaanod, because it kind of has a better ring to it. So yeah, Minaanod is the name of an island. So it's a place. And anong tayo to the actors? Kasi parang in a way yung hope is not something new to the actors. Ganyan. So like in person ba, were you offered na a coke? And how did you were you on coke? How did you resist that kind of offer? It's ano po sa akin po, ako personally, sa disposition ko sa buhay. Kung anong, meron kasi akong sariling path na tinataak sa karir ko. So, yung mga bagay na kailangan iwasan. Yung mga bagay na gusto kong i-enjoy ko. So, kung sa tingin ko, yung mga ganitong bagay, makakatulong sa akin as a person, at kung makakatulong sa akin as a person, ibig sabihin makakatulong sa karir ko, I would enjoy that. Pero kung hindi, kahit na may offer as libre, hindi natin masyadong papansin. Pero na-offer na yun. Na-offer po ba kayo? May nag-attempt na magbigay? Meron. Hindi nga sa industriya Hindi nga sa abroad. Minsan may mga... Kasi mas ganito po yan Kasi pag nag-shoot, pag nalaman, not necessarily nag-shoot ka abroad, pag nalaman nilang artista ka sa isang bansa, at nagpunta ka lang abroad, may naging ka-close ka doon, isipin nila, rock and roll guy ito. This guy does the drugs and rock and roll. Party guy ito. So, may offer agad. Kung tutuusin din, dahil abroad yun, pwede mo kagatin. Wala. Abroad yun. Malalaman ba dito? Kung pagdating mo dito, solver ka na. Pero yun yan, sasabihin ko, nakakadepende siya sa disposition mo bilang tao or as a person. Personal decisions, personal perceptions. Ako naman, na-offer namin po ako ng dati. Nagpunta kami sa Cambodia. Tapos, pababa kami sa isang lugar. Tapos, pababa pa lang kami yung sinasakay namin sasakyan. Marami nang lumalapit para mag-alok ng iba't ibang klase ng mga, hindi lang cocaine kung ano-ano pa. Pero, syempre, nasa ibang bansa yun, so nakakatakot naman na i-entertain yung mga ganun. So, iniwasan na lang namin. Yung bata. Pumiling, no? Wag na. Kayo po. Sorry. Ako siguro na-try ko nung 60s. Marijuana. Yung marijuana, kasi uso-uso nun yung marijuana nung araw. Hindi pa siguro kayo pinapanganak. Pero nung araw, ano na yun pagkatapos ng aming play, meron kaming cast party. And then, I found out, sa bahay nung pinuntahan namin, the whole family, nanay, tatay, anak, nagpapap sila ng marijuana. So, ako, isyente pa ako ng mga panahon na yun, na hindi ko alam yun. So, uso-uso pa rin yung isa shotgun, galaw, isa shotgun. So, ito naman. So, nagano sila, nag-smoke, tapos yung usok,
sinisimbol ko. So, syempre, sobrang single talaga eh. Single ka talaga. Kasi first time mo natatry. Sa akin, bad trip. Bad trip ang nangyayari. Imbis na yung iba kasi tumatawa lang, kumakain lang, di ba? Sa akin, bad trip talaga. Feeling ko, pag upo ko sa sopa, kinakain ako ng sopa, sigaw ako ng sigaw, parang umulo ko sa sopa. Tapos wala talagang bad trip na ako. And then, nung umuwi ako sa bahay, sigaw daw ako ng sigaw, na hindi ko naman alam na, ewan ko kung anong mga sinisigaw ko. So, at mabuti yun, kasi bad trip ako, hindi ko nagustuhan. Kasi kung nag-good trip, baka tinutuloy-tuloy ko. Pero mula noon, hindi na. I tried, yeah, for the sake of it. I was offered, I tried it. I just wanted to see. Kunti lang, ganun lang. I just wanted to have the feeling. Pero feeling ko hindi ko siya na-maximize kasi hindi ako. Hindi ko siya, kunti lang. Just for the sake. Wala pa naman. And direct, like, parang prior to this, marami na rin kasi mga drug-related movies na lumabas, ganyan. Apart from this na being kind of comedy na pag-deliver nung situation about drugs and all, parang anong difference kaya yung maibibigay ng movie na to the moviegoers na na mas may impact siya with the current situation that we have? Yeah, well, ito the subject matter is serious, it's drugs, and then hinalo namin ng comedy, which is not to say that we're making light of drug use, no? We're not condoning it in any way, no? With any lesson that people will learn, if you are serious and you hit them over the head with it, they will not take it in. But if you do the soft approach, you make them laugh, then you can impart the lesson. Congrats. Thank you. Nikki, question ka raw, sabi ni request ni Madam. Si Nikki. Ay, wala na. Si Nikki. Nikki! Ikaw talaga, ang galing mo, deny na kayo. Request ka ni Madam. Baka nakakalim sa... Kasi magkalaban na sa vlogging ngayon, si Jojo Panaligan at si Nikki Wang. Wait na lang daw, Madam. Nikki. Ayan. Thank you very much, guys. Thank you for coming. Please support Mira Unknown. Show me now this time. Pero sa August 10, nakatalang po ang Gaylas Loas Closing Film sa Cinemalaya 2019. Guys, Dennis, Jerald. Ay, magkakaroon mo sila na, no? Dahil saan na lang, o na lang muna. Kasi direct.